morning guys. So karon na ako diri sa boarding house and bago pa kumata so kana ako ginisudlayan na ako para buwan kita na attractive diba? So nakapangbalay rin ko, naka-boxers as usual and ako gawa sa terrace. Kung karon nga video ipakita ta mo unsa ang boarding house diri. Well, nagidagan boarding house nga dili lang inani siya nani ang setup. Ikot siya na katako ang kwarto. Well, sa akong kwarto dako siya. So ato na ta sa akong kwarto una, then sunod sa kitchen, then man sa kitchen sa toilet nila and do's and don'ts sa isa ka boarding house. Kwarto o kung sa doon yung nakitaan mo na ito wala ko ipakita ng uban kay gubot din ang kwarto kay nagbalin mo gano'ng manghod. Kung nag-boarding house ka dapat gid ka magpalit o sabon, shampoo sa pa na kinahanglan nimo para sa imong hygiene para sa ni kaya mao nang butanganan sa sabon o shampoo, hygiene kit, pangkaligo. So ang mga pangkuan po katong mga lotion o something where your vitamins yan adira para sa kumangho di okay labot na iyahan na basta nara ko diya gamay ra kay akong portion niya dagan kayo. So kung ganahan pud mo kuan sa isa mo isupat. So abot pud sa pagkaon dapat gyud mo magpalit. So alas ng mga canned goods, mga chowky, mga beef noodles, mga instant noodles kay para dali rin siya maluto kung tapulan ka pil ko sa high po no? Sa'yo magluto po so dapat yun muna ay rice cooker para sa inyong rice. Siyempre rice cooker pero na po siya isa ka purpose mag-init kag tubig di ako ka magkuhan sa noodles kung wala kay yan ang portable stove or stove pa ka para dali ka makaluto o naapo kay plato, kutsara, tinidor, baso, mug and everything else follows na dayon kaya anam gina at least sa isa ka boarding house siya diyan na may mantika dito na ay maglisod ko na ada asin sa padaya na ada ang don'ts okay din siya usahay sa isang boarding house mag-charge sila o depende para sa dire mag-charge sila 200 pero kung ginatago-taguan na siya dili kay mahalakman ba sirado gud na permiti na portahan and as always damo na mga gadgets, mga extra gadgets, mga laptop speaker okay naman. Pero mga laptop na extra 200 sila bantay lang mo ang mga boarding house. Ewan ba dili kayo is lang mo mind na and all of sila ng tools. Naman yung kwarto na siya spacious na yung uban nga naku pa na dito pero mahal din siya. Tapos din nga nagpuyo na speakers dili ko tapos tapat pero naglakaw di ko ka video karon mo na sila lakaw. Pero di sila against ani. Maulol ko sa ila. So, ato na punta sa kitchen. Sakto na rin dito. Gubot kayo. Tara sa kitchen. So, nako diri gawa sa kitchen. So, ato na sa kitchen na. So, mao gini ang kitchen. Gamay lang siya na racing dito dira po kasagara galaba TV karon kay Sunday man so hindi kay siya gubot
gara dira kaya salong ito so pero nila tayo buat kaya mo kita set up sa boarding house bawal may ang don'ts bawal may mga hay-hay diya sa bawas bawal dira bawal kaya ang hay-hayan nasa ubos wag pa ka dito nasa ilang karahian ang hay-hayan so okay ra pud kaya same sa kawat na dagang kawat na dagang kawat so adto na pud ta sa toilet or comfort room maol na ang nasa boarding house karon. Di mo ka daw sa ubos nga kay ngit mo kayo po dito. So dili lang ta. So ang sa ubos po na yung mga pila ka kwarto dito ako kabalo. And ay pisonet dire mao naman ay kuan karon pisonet ulog-ulog ang piso. Oh tama. Tayo ko sa boarding house na luyo sa eskwelahan. Sa kong alma mater, CUC, Tenma College. Nadira. Ini. Nako sa luyo sa eskwelahan. Pohon makaanha ra ko dira din. Basin i-vlog na po unsa na yung kabaguhan sa eskwelahan karon sa una. Ang difference. Ang uban diri nagadugay na diri na sila kuan ka kitchen. Kay gram kay dito pod. Like washing machine. Ay, kung magpa-washing machine, kung magtapulan mo manglaba na po ay laundry shop dito. Laundry shop na dira, laundry shop na. Tagan mag laundry shop diri uso naman pud tong hulog-hulog ka og kuan. Dito lang sa basta na siya laundry shops anywhere in here near the city or near schools so diri na ako humanon ng vlog so salamat sa inyong pagpaminaw and kadush see you in the next video bye